guys! Good evening! Welcome to my kitchen. It's been a while na hindi tayo nakapagluto dahil nga sa eto. So, ayan. Tonight, gagawa tayo ng simple dinner lang. Cheese potato omelette. So, 4 lang yung ingredients natin actually. Meron tayong chopped potatoes, onions, na-chop ko na siya kanina, cheddar cheese, 2 eggs, gagamitan natin olive oil and salt and pepper. And that's it. Okay, stay tuned. We'll start now. So, ayan. First yung potatoes. Wash na ito kanina. Sama na natin ang onion. Tapos hayaan lang siya. Hayaan lang siya na maluto kasi mamaya ilalagyan natin ng egg. Hahatiin natin sila para you will see later. While it's cooking, you can put already the salt para may taste na siya. Pepper. Yan lang siya maluto. So, ayan, isismash ko na siya kasi parang medyo luto na siya. Para mas madali. Gamit yung wooden spoon. Para mas mabilisan, nilagyan ko ng konting tubig. Konti lang. So, ayan, parang okay na siya. So, papatayin ko muna siya. Nilalagay ko siya sa bowl. Kasi, ilalagay natin ang bottled egg. Kasi nga diba omelette? Tapos binalik ulit yung pan doon. Siya again. Ayan. Kasi piprituhin na natin siya. So, ayan. Nilagyan ko ulit ng oil. Tapos ngayon, babalik ko siya ulit. Half muna. Low heat lang siya. Pahinaan. Para hindi siya madaling masunog. Ayan. Lalagyan natin siya ng cheese sa ibabaw. Let it go. After that, lalagyan na natin yung sa ibabaw. Dapat matakpan siya.
Tapos ibabaliktad mamaya. So, ayan. Pwede na ata siya ibaliktad. Gamit na. Hindi ako marunong guys, pero I'll try. Ayan siya guys. Pero kailangan ko siyang ibalik. Na, ano siya, nasira siya sa gitna. So, okay lang yan. Luto naman siya. Ew! Sabi ko na hindi ako professional nito eh. Pero okay lang yan. It's an omelette. Maano kasi yung cheese. Natunaw na siya. Smells good. Yan. Pinapahinaan ko lang siya guys. Again. Ooh. Ayan. Ayan na yung aking cheesy potato omelette. Hindi siya perfect, pero I'm pretty sure na napakasarap siya. Tsaka naamoy mo talaga si cheese. Hindi siya perfect, pero masarap siya. Let's taste now. Yan, try na tayo. Saan tayo kukuha? Sayang yung cheese na ano, nag-melt masyado. It's laka. Sarap. Try it with me. Wala lang. Ito lang kasi parang sarap lang siyang parang snacks. Smack like guys. Yummy. Super. Hindi siya perfect, pero yeah, you should try this. Easy. Yummy. Thank you guys. Watching.